So, hello. For today, turuan ko kayo mag drawing ng 3D kay Photoshop. So, okay, itong lesson na to dapat may basic knowledge na kayo kay Photoshop. So, alam niyo na mag-navigate ng Photoshop. Hindi ko na siya ituturo sa video na to. Okay? So, sige, start tayo. So, yan. So, 1 2D ano yan, 'di ba? Parang di naman 3D yan. So, pakita ko lang 3D yan. So, ayan. Three-dimensional yan. Na ginawa ko lang cartoony. Okay, using Photoshop. So, pakita ko lang para mas makita nyo 3D. So, 3D. Then, scene, solid. So, yan. So, 3D yan. Hina ko yung ilaw para mas kita natin. So, yan. So, three-dimensional form yan based sa 2D drawing na ginawa ko. So, game, mag-draw and sculpt or draw and make 3D along tayo ngayon. So, yan. Mag-new ako. So, bahala kayo kung anong size. 1920 ako by 1080. So, okay. Resolution 72 lang para mabilis. So, punta tayo dito. Sa workspace natin, balik muna tayo essentials. Then sa layers, create tayong layer. Brush, using brush. Then mag-drawing ako. So ngayon, gawa naman ako sigurong pink na heart. So, okay. So, basic heart. Yan. Pwede kong i-fill in na ganyan or pwede kong i-fill. So, okay. May heart na ako. Itong ayusin ko lang ng konti. Hindi ako happy. Yan. Medyo happy na ako dyan siguro. Medyo jagged. Pagpasensyahan nyo na. Mabilis lang naman to. So, new layer tayo ulit. Baba ko tong layer na to. Then, kung gusto kong background. So, yan siguro. Okay na ako dyan. Then, gawa naman akong ibang. So, yan. Pwede kong i-fill para mas mabilis. Gradient tool. Fill. Then, pwede kong ayusin yung fill ko. Kasi may mga butas yan for sure. Ayun. Palitan ko muna ng kulay ng background. Sure shot ako. Ayun oh, may mga butas siya. So, ayusin ko lang yung mga butas ko na yan. So, okay. Yan. Kasi pag may butas, guys, pag din natin yan, magkakagulo-gulo yung polygons niya. So, okay. Meron na ako niyan. So, heart at saka yung cloud. So, next is, muna gawin ko white background. Next is, click nyo yung heart. Okay. Then, balik na tayo sa workspace natin dito ng 3D. So, again, dito, then 3D. So, yan. 3D workspace na tayo. So, ngayon, click yung heart, 3D, 3D extrusion. Okay, create. So, ayan. Dito, i-move nyo orbit sa baba. Kita nyo yan dyan. Orbit nyo dyan. So, orbit. Then, extrusion depth, gawin kong 0. 0. Tapos, pakita ko muna pala. Control Z. Sa extrusion, merong maraming setting dito. Pwede kayo mag-explore. Yan, mga ganyan. Dami niyan. Tignan natin. Ayan o. Para makagawa kayo ng kung ano-anong 3D, three-dimensional forms. Okay? From 2D. So, okay. Ayoko na muna yan. History. Balik ko ulit sa dati. Ito lang. Basic lang tayo ngayon. So, okay. So, gawin ko extrusion depth is 0. So, tinanggal ko extrusion. Then, click ko tong inflation na to. Click front and back. Okay? Kasi pwede rin front or pwedeng back. So, tayo front and back. Then, taasan ko yung inflate. Ito, up and down, left and right yung bevel, up and down yung inflation. Tapos, ito yung setting nila.
pag sa setting na inflation, ito, 'di ba? Mas nagpa-puff. Ayan, kikita nyo naman yung inflation angle. Masyadong inflated. Okay, yan, round na round. Gusto ko yan. Poof. So, 'di ba? Mukha siyang balloon. So, okay. Meron din siyang setting dito sa mga contours niya. Bahala na kayo. Okay? Tapos, next is, off ko muna to. Then, ito yung piliin ko, yung cloud. Ganun ulit. 3D, then 3D extrusion, then create. Okay? Create. So, alright. So, yan. Ba? Ganun ulit. 0. Select ko yung 0 na yan. Okay? Tapos, ito, inflation. Tapos, inflate ko ulit. Ayusin ko yung inflation niya. Hindi ko kailangan ng bevel for this time. Wala siyang purpose. So, papakita ko lang. Pook. Ayan. So, yung back nyo, pag ni-rotate nyo, 'di ba? Yung back natin is flat. Kasi, hindi ako naglagay ng front and back inflation. So, balik ulit. Sa history. Dito nyo nakikita yung history, Pwede nyo istoryahi. Historyahi yan. History. Dyan. Tapos, para pag ayaw nyo mag-control Z or command Z. So, front and back. Especially sa 3D. Hindi masyado na-affect yung control Z. So, yan. Inflate. Okay. Deflate. So, happy kayo dyan, di ba? Parang okay lang. Parang pero gusto ko mas humaba or mas ma-deflate pero nare-retain yung form. So, gamitin nyo tong strength. Ibaba nyo lang. Ayun, no? Nare-retain yung form niya. So, babaan ko. Yan. Okay? Tapos, next, yung kulay. Yan. So, select nyo lang, certain, tapos kulayan nyo lahat kung anong kulay yun. For example, ito yung kulay niyan. So, para hindi nyo isa-isahin yan lahat, hold nyo yung shift, select nyo, click nyo to, click nyo kulay, diba? So, lahat nakulayan na. Ayun, no? Pag iniisa-isa select ko, lahat nakulayan na siya dyan. So, okay. So, yan na. Meron na akong cloud. So, okay. Nandito yung heart ko, nandyan yung cloud ko. So, paano ko ba sila ipag-mix? Select them together. Okay. Select nyo lang. Tapos, 3D, then merge 3D layers. Click. So, alright. So, ngayon, medyo magulo naman yung 3D object ko, di ba? Pwede nyo gawin, select nyo yung layer na yun. Ito, maganda pangalanan nyo kung anong pangalan yung layer na yan. Okay, para mas madali. Pero sa akin, di ko pinangalanan. Pero, okay na yan. So, yung layer 1 ko, punta ako dito, click ko to, coordinates, then reset coordinates. Reset coordinates. So again, sa layer 2 rin, reset coordinates. So okay lang yan. Relax lang tayo dyan. So, ngayon, pagka na-reset nyo, select nyo pareho, move to ground. So ayun, 'di ba? Nakita nyo naman yung heart, nandun naman siya. So ngayon, gamitin natin tong mga axis na to. So, yan. Kita nyo naman pag kung ano yung movement niyan. Okay? So, select yung layer 1 lang. Move along Z-axis. Nahata ko na siya. Okay? Ayan. So, okay. Next is, pwede kong i-duplicate. Gusto ko meron din sa likod. Kasi pag in-stretch ko yan, sampulan lang natin. 'Di ba? Ang pangit niya extrusion. Parang, gusto ko kasi, asymmetrical sa kabila, ibang side naman. So, Control Z ko. History, history, history. Yan. Right click. Then, duplicate objects. Duplicate objects. Then, layer 1 by 1, 0.1. So, inusog ko lang using Z-axis.
Then, yan. So, ngayon, gusto ko, ayusin ko muna yung ilaw natin para mas kita. Okay? Infinite light yun ah. Gusto ko, i-flip siya. So, balik kayo ulit dito sa coordinates nyo. Yan. Siyempre, paano ba natin iikot? Yung y-axis naman, yung kulay red yun. So, y-axis, pwede nyo gawin, di ba, ganito. Y-axis, ikot nyo ganyan. Okay? So, napaka-tedious nyan. Parang kailangan nyo pang ipantay. So, meron kayo ditong setting. So, type ko lang sa y-axis, 180 degrees. So, ngayon, naikot ko na yung part ko. So, kung gusto ko pang baligtarin, 'di ba? Sabihin natin gusto ko z-axis 360. So, ayan, 'di ba? So, magkabaligtad. So, nasa inyo na 'yon kung paano nyo lalaruin yung 3D object nyo. Pero, sa bilis ng pinakita ko sa inyo, makakagawa na kayo ng 3-dimensional form using Photoshop. Okay? So, lastly, pwede kayong pumunta dito sa scene. Click nyo yung scene. Then, click nyo yung scene. Then, yung style, pwede nyo palitan. Bahala na kayo dyan. Pwedeng sketch. 'Di ba? Pwedeng yung kanina kong ginawa, unit texture lang, walang kulay, ay walang shadowing. Or, pwede nyo gawin cartoon. Depende na sa inyo yan. So, infinite light, pwede nyo laruin kung paano. 'Di ba? Meron na kayong mukhang cartoon na 3D illustration. So, okay. Sana nakatulong. So, next video na lang for your next tutorial and lesson. So, ayun. Sige, maraming salamat.